galaw. Hindi ka tuloy Kaya pag mayroong pinakot, higit lang ko dyan. Kasi, Wala nga mag-i-grip po siya eh. Patong siya. Para hindi siya papalag. Dito ako nakapag-position. Hindi lang ko yan. Patagilid ang... Wala mo na magkakasawa. Ngayon, position. Patagilid yung ano eh. O, pwede na. Kaya yun, dapat yan. Dito ako eh. Eh, Dapat yan nakapag-position. firing. Aring. Abos ka. O, kaya pagtapos na, open board na, open board. Sintro talaga oh. Huh? Sige. Tumama. Umama talaga oh. Alisan tumama. Sana lang,